Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu falan tajida lahu waliyyan mursyida. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsiran, amma ba'd. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So una sa lahat, tayo ay nagpapasalamat at palagi ang pumupuri sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon na siyang lumikha sa atin, ang Panginoon na hinihinga natin ng tulong, hinihinga natin ng gabay, at tunay na kung sino man ang gabayan niya ay walang makapagliligaw sa kanila, at kung sino man ang nasa kaligawan ay walang makapaggagabay sa kanila maliban sa gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah, at si Muhammad ay propeta at alipin ng Allah. Naway sumakanya kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga taong naging matuwid hanggang sa araw ng paghukom. Muli mga kapatid, binabati ko kayo ng pagbati ng mga mananampalataya na inshallah ito ay matutunghayan natin sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala kapag nagkita-kita doon ang mga mananampalataya, at ito ay yung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So alhamdulillah, tayo ay natunghayan natin yung paraan ng pagdadawa o ng pagpapalaganap at pagtuturo ni Propeta Hud alayhi salam sa kanyang kaum na walang iba kundi yung kaum Ad o angkan ng Ad, na itong angkan na ito ay halos hindi man lamang nakinig at hindi man lamang nila tiningnan ng ayos si Propeta Hud alayhi salam. Sa kabila ng pagiging malumanay, sa kabila ng pagiging mabait ni Propeta Hud at pagpapakita sa mga tao na nasasakupan niya, yung kaum Ad, sa mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay nanatili sa kanilang pagiging pasaway sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil doon, tulad nga ng nabanggit natin nung nakaraang linggo, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi sila pinagbigyan sa kanilang mga pagsuway. Sapagkat ito, ang pagpapadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ng propeta at ng sugo ay tumutukoy lamang sa kanyang kadakilaan at pagbabalik o pagpapabalik sa mga tao sa pagkilala sa kanya at pagpapasalamat. Dahil doon ay mayroong kaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala na ipinadala sa kaum ng Ad o sa angkan ng Ad. At ito nga ay yung hangin na sinabi, halos nabanggit ito ng karamihan, nabanggit ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ng ating Panginoon sa Quran ng napakaraming beses sa iilan o napakaraming mga surah sa banal na Quran. Nandiyan na yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Fussilat, aya 116, فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامٍ نَحِسَاتٍ لِنُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَىٰ وَهُمْ لَا يُنصَرُونَ. Sa pinakamalapit na kahulugan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala tungkol sa parusa na ipinadala sa angkan ng Ad, at siya, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ay nagpadala sa kanila ng napakatinding hangin sa ilang mga araw na sunod-sunod o yung ilang mga sunod-sunod na araw, nang sa ganon matikman nila ang napakatinding parusa dito sa mundo, at tunay na ang parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom o sa akhirah ay mas matindi. At doon ay walang tutulong sa sino mang mapaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So yan yung unang aya mula sa Suratul Fussilat na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kaparusahan na kanyang ipinadala sa kaum ng Ad. At bilang pagpapaliwanag ng mga scholar, sinabi ng ilan sa kanila, ang ibig sabihin ng rihan sarsaran ay asyadidul hubub. Asyadidul hubub.
Ibig sabihin, yung napakalakas na pag-ihip ng hangin. At sinabi rin ng iilan, al-barida, yung napakalamig, sobrang lamig. At sinabi rin ng iba, hiyallati laha sawtun, yung hangin na mayroong tunog na napakatindi. At ang katotohanan ayon sa mga mufassirun, sa mga nagpapaliwanag ng aya na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi nila, فَإِنَّهَا الْحَقِّ أَنَّهَا مُتَّصِفَةٌ بِجَمِيعِ ذَلِكَ. Ang tunay at katotohanan na ang hangin na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa angkan ng Ad, ito ay hangin na nagtataglay ng lahat ng mga katangian na nabanggit ng mga mufassirun o ng mga nagpapaliwanag ng aya na ito. Ibig sabihin, ang hangin na ipinadala sa angkan ng Ad ay hangin na napakalakas, napakatindi. Ibig sabihin, kung yung kahapon mayroong bagyo na halos ito ay napakalakas na halos hindi masukat ng panukat ng mga tao sa ngayon, ganun kalakas o maaring mas malakas pa doon yung hangin na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa angkan ng Ad. At bukod pa doon, ito ay napakalamig, sobrang lamig, at mayroon itong tunog na nakakatakot. La ilaha illallah. Sabi dito, فَإِنَّهَا كَانَتْ رِيحًا شَدِيدَةً قَوِيَّةً. Ito ay hangin na napakatindi at napakalakas. Nang sa gayon, litakun uqubatihim o litakun uqubatuhum min jinsi magtarru bihi min quwwahum. Nang sa gayon ay maging dahilan ito na makita ng mga tao ang kamangmangan ng kaum ng Ad o ang kaliitan, kababawan ng kaum ng Ad. Sa kabila ng kanilang pagmamalaki, sila ay nilipol ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng bagay na halos hindi nakakasakit. Kung tutuusin, yung normal na bagay na ito tulad ng hangin, hindi ito nakakasakit. Pero ang Allah subhanahu wa ta'ala na kumukontrol ng hangin na ito, siya ang mayroong kakayahan na ito ay gamitin upang maging kaparusahan sa mga taong nagiging pasaway sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inaakala nila na nasa kanila na yung lahat ng lakas. Pero hindi ito mananalo sa lakas at kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala na kanilang sinuway. At sinabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala, fi ayyamin nahisat, ay sa mga araw, ayyamin mutatabiat, sab'a layali wa thamaniyata ayyamin husuma. Ibig sabihin, sabi ng mga scholar, ito ay mga magkakasunod na mga araw. At nabanggit sa ibang mga aya sa Quran, 7 mga gabi at 8 mga araw na magkakasunod. Hanggang sa ito ay maging parang halos ito na lamang yung nakikita ng mga tao araw-araw. Kaya kung sino man ang nakakakita ng ganong sitwasyon, mayroon pa ba silang pag-asa o mayroon pa ba silang pagkakataon na malaki sa Allah subhanahu wa ta'ala? Ipinakita ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang kakayahan at ang parusa dito sa ibabaw ng mundo ay kayang-kayang ibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iisang saglit, di ba? Pag sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kun fayakun, mangyari at mangyayari, sa isang segundo, sa isang oras, pwedeng malipol kaagad yung kaum o angka ng Ad. Pero anong ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala? Ito ay pinahaba pa ng umabot ng 7 gabi at 8 mga araw. Nang sa gayon, sabi dito, hatta abadahum an akhirihim. Nang sa gayon, makita ng mga nahuli sa kanila kung ano ang nangyayari doon sa mga naunang mga nangamatay sa angkan ng kaum o sa angkan ng Ad. Wattasala bihim khizyul hayatid dunya bi'adabil akhirah. At nang sa gayon ay maging konektado sila kung ano ang higpit at tindi ng parusa na kanilang makakamtan sa araw ng paghuhukom dahil doon sa kanilang nakikitang mga nangyayari o pangyayari sa araw kung saan ang hangin
na inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay naging parusa para sa kanila. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, linudhiqahum adab al-khizyi fil hayatid dunya. At upang sila ay matikman nila ang parusa, ang matinding parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa buhay sa mundo, at tunay na ang parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa akhirah, sa araw ng paghuhukom, ay mas mahigpit. Ashaddu khizyan lahum, mas mahigpit kaysa doon sa kanilang naranasan ng 7 gabi at 8 araw na sunod-sunod. La hawla lana wala quwata illa billah. At kung sino man ang mayroong pag-aakala sa kanyang sarili na makakaligtas siya dahil sa kanyang kakayahan, huwag tayong maging kampante. Huwag maging kampante, sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala ang pipili. Siya ang magnanais kung sino man ang tutulungan niya at kung sino man ang kanyang gagabayan at sino man ang sumunod sa kanya, yun yung gagabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum la yunsarun. At sila ay hindi matutulungan ninuman fil ukhra, sa kanilang kahantungan sa araw ng paghuhukom. Kama lam yunsaru fid dunya wa ma kana lahum min Allahi may yaqiyahum al-adhab wan-nikal. Sinabi dito na kung sila ay walang matatagpuan na tutulong sa kanila sa araw ng paghuhukom, kung kailan ang bawat tao ay maghahanap ng lilim o kaunting comfort o kaunting kasiyahan sa araw na yon o kaunting kasiguraduhan na sila ay ligtas na mula sa parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ito ay mangyayari o nangyayari doon sa araw ng paghukom, what if pa o ito ay tumutukoy lamang na ang araw dito sa mundo na kung kailan pinarusahan ang kanang ad ay maaaring maulit sa kanila. Ibig sabihin, kung hindi sila natulungan nino man dito sa mundo, sa akhirah pa kaya o sa araw ng paghuhukom pa kaya? Ito ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu a'lam. At sinabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang pagbibigay ng katangian sa kanilang sinapit na parusa mula sa matinding hangin na ito. Sinabi ng Allah mula sa suratul Haqqah, وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ 7 لَيَالٍ و8 أَيَّامٍ حُسُومًا فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعًا كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ فَهَلْ تَرَى لَهُم مِّن بَاقِيَةٍ. Tingnan natin. Ito yung tafasil o yung mga detalyadong pagbibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ano ang nangyari sa angkan ng Ad. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ang Ad o ang kaum ng Ad, sila ay nilipol, sila ay pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala birihin sarsarin, ay sa pamamagitan ng hangin, birrihil asifa dhat as-sawt ash-shadid wa hiya ad-dabur. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay pinarusahan niya sa pamamagitan ng napakatinding hangin na mayroong tunog na ito ay napakalakas. La ilaha illallah. Mutajawizatul had. Atiyatin ay mutajawizatul had fil hububi wal buruda. Ang ibig sabihin ng atiya, ito ay napakatindi at napakalamig. Napakatindi ng pagsimoy nito. Ibig sabihin, kapag dinaanan yung isang bagay na nakatayo, halos ito ay matutumba. At napakalamig ng hangin na ito. Naiulat sa Sahihain, Sahih Muslim at Sahih Bukhari, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala nusirtu bis-siba wa uhlikat adun bid-dabur. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay tinulungan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng hangin, at ang mga kaum ng Ad o yung
angka ng Ad, sila ay nilipol ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng napakatindi at napakalamig at napakalakas na uri ng hangin na ipinadala sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil dito ay naiulat na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tuwing nararamdaman niya, nakikita niya na ang hangin ay mayroong tunog at ito ay napakatindi, halos nagbabago yung kanyang mukha. Nagbabago yung shape ng kanyang mukha mula sa pagiging kampante, mula sa pagiging natural o normal na sitwasyon ay halos natatakot si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sitwasyon. Bakit? Dahil naaalala niya yung nangyari sa kaum ng Ad. La ilaha illallah. Naiulat ni Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza asafat ar-rih qala Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Qalat wa idza takhayyalat as-sama' taghayyara launuhu wa kharaja wa dakhala wa aqbala wa adbara fa idza umtirat surriya anhu. فعرفت ذلك عائشة فسألته فقال لعله يا عائشة كما قال قوم عاد فلما رأوه عاصفا مستقبلا أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. Hanggang sa sinabi ni Propeta Muhammad ni Aisha radhiyallahu anha na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tuwing nakikita niya at nararamdaman niya na mayroong hangin na malakas na ito ay paparating, walang ibang iniisip si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at wala siyang ibang pumapasok sa kanyang isipan kundi yung pangyayari na nangyari sa kaum ng Ad o sa angka ng Ad. Dahil dito, nagdudua si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol doon sa hangin na paparating. Sinasabi niya ng madalas, O Allah, inni as'aluka. Ako ay humihiling sa iyo ng kabutihan mula na nandirito sa hangin na ito at kabutihan na maaaring matagpuan sa hangin na ito at kabutihang dahilan kung bakit ipinadala mo ang hangin na ito. At ako ay nagpapakupkup sa iyo, O Allah, kami ay nagpapakupkup sa iyo mula sa kasamaan ng hangin na ito at kasamaan na daladala ng hangin na ito at kasamaan na dahilan kung bakit ipinadala ang hangin na ito. Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, kapag nag-iba yung sitwasyon ng kalangitan at nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ganitong bagay, siya ay halos hindi mapakali. Lumalabas ng bahay, pagkatapos ay bumabalik, pagkatapos ay paulit-ulit ang kanyang paglabas at pagbalik sa bahay habang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nakatingin sa kalangitan. At kapag dumating yung ulan, doon pa lamang nag-iiba ang sitwasyon ng mukha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit? Dahil nung tinanong ni Aisha radhiyallahu anha si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang ginagawa at sa sitwasyon niya, at ganito yung sitwasyon ni Aisha radhiyallahu anha kasama ng mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi nila pinapabayaan na makita lamang kung ano yung ginagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi nila nililinaw. Hindi naligiging malinaw sa kanila kung ano yung dahilan ng bagay na ikinababalisa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o yung bagay na nakakapagpasaya sa kanya, o yung bagay na may kinalaman sa kanilang akhirah o sa kanilang araw ng paghukom, sa araw ng paghuhukom. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Aisha pagkatapos tanungin ni Aisha radhiyallahu anha si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, O sugo ng Allah, bakit mo ginagawa ang bagay na yan? Bakit ganito? Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Aisha, la'allahu ya Aisha kama qala qaumu Ad. Maybe, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siguro Aisha,
ito yung katulad ng sinabi ng angkan ng Ad. Nung nakita nila yung hangin na paparating at ito ay nakita nila, sinabi nila, siguro ito ay paparating na arid na biyaya mula sa Allah subhanahu wa ta'ala na magsisilbing dahilan para magkaroon ng ulan para sa amin. At sinabi ni Aisha radhiyallahu anha, wa an Aisha annaha qalat, ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustajmi'an dahikan qattun hatta ara minhu lahawatihi. Innama kana yatabassam wa qalat, kana idha ra'a ghayman aw rihan urifa dhalika fi wajhihi. قالت يا رسول الله إن الناس إذا رأوا الغيم فرحوا رجاء أن يكون فيه المطر وأراك إذا رأيته عرف في وجهك الكراهية فقال يا عائشة ما يؤمنني أن يكون فيه عذاب قد عذب قوم بالريح وقد رأى قوم العذاب فقالوا هذا عارض ممطرنا. Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, ang sitwasyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay halos hindi nagbabago sa pagitan ng pagngiti lamang. Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, halos hindi niya nakitang tumawa ng malakas si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang pinaka-komportable at pinakamagandang sitwasyon ng buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nakita ni Aisha ay ang pagngiti ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanggang sa hindi halos makita ni Aisha ang ngipin o yung loob ng bibig ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sabi ni Aisha radhiyallahu anha, ang mga tao kana idza ra'a ghayman aw rihan, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag nakakita ng hangin na napakalakas o di kaya nabanggit hangin o di kaya ay yung ulap sa kalangitan, makikita mo sa kanyang mukha ang pagbabago. Ano yung pagbabago nangyari sa mukha ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mawawala sa kanyang mukha ang pagngiti, yung pagiging komportable ng mukha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At tinanong ito ni Aisha kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, innan nas," o sugo ng Allah, tunay na ang mga tao kapag sila ay nakakita ng ulap na mayroong medyo mabigat na yung ghaim, sila ay natutuwa sapagkat inaasahan nila na maaari itong magbigay sa kanila ng ulan. Dahil ang ulan, pangangailangan natin dito sa mundo. At ikaw naman, kapag nakita mo yung bagay na yon, yung ulap o di kaya hangin, nakikita sa mukha mo ang kawalan ng kagustuhan sa bagay o pangyayari na yon. Ibig sabihin, parang kinamumuhian mo yung or hindi mo gusto yung pagkakaroon ng malakas na hangin at pagkakaroon ng ulap. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang sagot kay Aisha, "O Aisha, sino ang makapagbibigay sa akin, sino ang makapaggagarantiya na ito ay hindi parusa o mayroong parusa dito? Tunay na pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang isang nasyon o ang isang angkan sa pamamagitan ng hangin." At noong nakita nila ang parusang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung hangin na yon ay halos hindi nila pinapaniwalaan na ito ay parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus inaakala pa ng mga kaum na ito ay biyaya. Kaya ito yung sitwasyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at mula doon matutunghayan natin bilang mga mananampalataya sa mga araw na ito, sa mga araw na darating sa ating buhay, kinakailangan maging aware tayo. Suriin natin ang ating mga sarili, palagi nating gawing dahilan ng pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala at pagbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala ang mga bagay na nasa paligid natin. Tulad halimbawa ng malakas na bagyo na halos ito ay palaging dumadaan sa ating bansa. Maaring ito ay parusa, afanallahu wa iyakum, na katulad ng nangyari sa kaum ng Ad.
dahil sa karamihan na mga pasaway dito sa atin. Naway iligtas tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. O di kaya ay maaaring ito ay maging dahilan ng pagkawala ng ilan sa ating mga mahal sa buhay. So dahil dito, idua rin natin kung ano yung itinurong dua o ginagawang dua ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapag narinig natin na mayroong malalakas na hangin at malalaking mga ulap, hilingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay mayroong kabutihan para sa atin at humingi tayo ng proteksyon mula sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kasamaan na maaaring maidulot ng hangin na ito, katulad ng nangyari sa angkan ng Ad. So, balikan natin, ano nga ba yung nangyari sa angkan ng Ad kasama nung hangin na yun? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Fataral qawma fiha sar'a. Nakikita na ang nasyong ito ng Ad o yung angkang ito ng Ad ay halos sila ay nasa kanilang mga bahay ng walang buhay. Halos lahat sila ay nalipol sa kanilang mga bahay. Walang paggalaw ang makikita sa sitwasyon na yon. Kaannahum a'jazu nakhlin khawiyah. Sila ay inihalong tulad ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga puno ng dates na halos nawala yung kanilang mga dahon sa itaas kasama nung kanilang ubod na hanggang sa ibaba. Ibig sabihin, yung puno ng dates na walang pakinabang, hindi na napapakinabangan. Bakit? Kasi yung loob nito ay wala ng laman. Sabi dito, ay kaannahum usulu naklin mutaakilatul ajwaf. Sila ay maituturing na parang puno ng dates na walang laman sa loob. Wala ang kanilang mga dahon, wala ang kanilang mga bunga, lahat-lahat. Qala al-mufassirun, kanat ar-rih taqta'u ru'usahum. Ang hangin na ito ay pinupugot, Allahu Akbar. Tinatanggal ang kanilang mga ulo. Kama taqta'u ru'usun nakhl. Tulad halimbawa kapag dumarating yung malakas na bagyo, anong nangyayari sa mga niyugan natin? Halos natutumba at minsan ay nalalaglag yung pinaka itaas ng niyog na ito ay naiiwan na walang buhay. Ganun. وَتَدْخُلُوا مِنْ أَفْوَاهِهِمْ وَتَخْرُجُوا مِنْ أَدْبَارِهِمْ حَتَّى تَرْسَعَهُمْ حَتَّى تَسْرَعَهُمْ. Sinabi ng mga nagpaliwanag ng aya na ito, yung hangin na yon bukod sa tatanggalin o tinatanggal ng hangin na ito ang ulo ng mga bawat individual sa angkan ng Ad, ay hindi nananatili na ganun yung hangin na ipinadala sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus, ang hangin na ito ay pumapasok sa katawan ng kaum ng Ad o nung bawat tao na naging pasaway sa angkan ng Ad. Pumapasok sa kanilang bibig hanggang sa ito ay makarating sa kanilang mga puwitan. La ilaha illallah. Hanggang sa mawala ang laman ng kanilang kaloob-looban ng katawan. Payusbihu kan nakhlatil khawiyatil jawf. Dahil doon, sila ay nakakatulad, naihahalin tulad o inihantulad ng Allah subhanahu wa ta'ala sa puno ng dates o puno ng nyog na walang pakinabang. Nakatayo nga sila pero wala naman yung kanilang ulo. Wala naman yung kanilang pinakamahalagang parte ng katawan. Fahal tara lahum min baqiya. At makikita mo ba na mayroong natira sa kanila? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ay fahal tara ahadan min bakayahum. May makikita ba kayong mga natira mula sa kanila o tajidu lahum atharan, o makikita nyo ba ang kanilang mga bakas, yung kanilang mga ginawa? Laqad halaku an akhirihim kaqawlihi ta'ala fasbahu la yura illa masakinuhum. Tunay na nilipol ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat-lahat sa kanila na naging pasaway sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sinabi ng Allah, wala kayong makikita sa sitwasyon noon
ng pagpapadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ng hanging napakatindi, kundi ang kanilang mga tahanan na inaakala nila na ito ay magpuprotekta sa kanila, pero hindi ito naging protekta sa kanila dahil sa kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ang nangyari sa angka ng Ad, at hinihiling natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, palagi nating ipinapaalala na itong mga ganitong sitwasyon, itong mga ganitong mga aral ay dapat magsilbing paalala sa atin bilang mga mananampalataya. Katulad ng nangyayari ngayon, halos sinasabi madalas ng mga tao na halos nakakalimutan na ng iba ang kakayahan na kanilang kumbaga napapakinabangan mula sa biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay ipinagmamalaki lamang nila na akala nila ito ay wala ng katapusan. Inaakala nila na itong kaisipan na kanilang ginagamit ay hindi mawawala sa kanila. Kung ang lakas, kung ang kakayahan ng mga angka ng Ad na ito na halos ang kanilang edad ay humahaba o napakatagal, ay nilipol ng Allah subhanahu wa ta'ala, what more pa tayo? Na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith, khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ang pinakamainam na generation o henerasyon, ito ay ang henerasyon ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung mga sahaba, yung mga tabi'in, tabi'in, hanggang sa habang lumalayo ang henerasyon ng mga Muslim mula sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay nagiging pahina ng pahina o pasama ng pasama, diba? Maaaring dahil sa kalayuan natin ng henerasyong ito ni kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay maaaring maging malapit tayo doon sa ibang mga nasyon na pinadalahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kanyang mga kapahayagan at mga propeta, tulad ng nasyon o angka ng Ad, afanallahu wa iyyakum, na halos inaakala nila na yung mga makikita nila biyaya pa rin, pero sa katotohanan ito pala ay parusa na ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ginagawang matigas ang kanilang mga puso at ang kanilang mga mata dahil sa inaakala nilang mas saglit na kasiyahan. So ito ang nangyari sa mga pasaway na angkan ng Ad. At ano naman ang nangyari doon sa mga naniwala kay Hud alayhi salam? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا هُودًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا وَنَجَّيْنَاهُمْ مِنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, nung dumating ang parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kaum o angkan ng Ad, ay tunay na iniligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang sugo, ang kanyang propeta na si Hud alayhi salam, at ang mga tao na naniwala sa kanya dahil sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala, at sila ay nakaligtas mula sa napakatinding kaparusahan. Allahu Akbar. Ito ang katotohanan. Kapag ikaw ay naging mabuti, kapag ikaw ay hindi sumuway, wala kang iisipin kundi ang kakontentuhan, ang pagiging panatag, sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala, siya ang nagbibigay ng tunay na tulong, tunay na kaginhawaan, at tunay na kapayapaan. Kaya nga tayong mga Muslim, kinikilala natin ang isa sa mga pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, di ba? Yung As-Salam. Kaya sinasabi natin, Assalamu alaikum sa ating mga kapwa Muslim, at sa mga magre-response, sinasabi nila, Wa alaikumussalam. Ito ay hindi lamang pagbati sa pagitan ng mga Muslim, bagkus ito ay pagdudua sa pamamagitan ng pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala na naglalagay ng kapanatagan, kapayapaan at kaginhawaan sa puso ng bawat Muslim, na ito ay dapat maging sincere sa bawat isa sa atin, at ito ay maging paalaala sa mga kasamahan ng mga propeta
tulad ng kasamahan ni Hud alayhi salam na naniwala sa kanila na sila ay naging payapa dahil sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَتِلْكَ عَادٌ جَهَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَعَصَوْا رُسُلَهُ وَاتَّبَعُوا كُلَّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ وَأُتْبِعُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ أَلَا إِنَّ عَادًا كَفَرُوا رَبَّهُمْ أَلَا بُعْدًا لِعَادٍ قَوْمِ هُودٍ. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, siguro ito yung huling aya na may kinalaman sa buhay ni Hud at ng angkan ng Ad na matutunghayan natin sa gabi na ito. At sinabi ng Allah sa pinakamalapit na kahulugan, at ito ang angkan ng Ad. Sila ay tumanggi, sila ay nagmalabis sa mga aya, palatandaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinuway nila ang mga sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinunod nila ang mga lapastangan na mga leader nila. Yung mga mapagmalaking leader sa kanila. Yung kanilang mga sinusunod. At sila ay sumunod sa kanila sa mundong ito. وَأُتْبِعُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً. Dahil doon sila ay kinasuklaman, sila ay isinumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw na ito, sa mundong ito. At sa araw ng paghukom, walang matatagpuan ng Ad dahil sa kanilang pagtatakwil sa Allah subhanahu wa ta'ala, kundi ang parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang sumpa sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na ito ang mangyayari sa angkan ng Ad, na ito ay nasyon kung saan ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala si Hud. At matutunghayan natin, sabi ng mga scholar, waqfatun latifa, napakagandang sitwasyon na maaaring maging aral sa atin bilang mga mananampalataya. Qala ta'ala, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَتِلْكَ عَادٌ جَحَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَعَصَوْا رُسُلَهُ. Sa pinakamalapit na kahulugan, ang kaum o ang kanang Ad, sila ay tumanggi at nagpasinungaling sa mga palatandaan o aya ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sila ay naging suwail sa mga sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Titingnan natin, ilan ba ang sugo na kanilang sinuway? Ilan ang sugo na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa angkan ng Ad? Iisa lamang, di ba? Ito ay walang iba kundi si Hud. Pero yung aya, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, asaw rusulahu. Sila ay naging pasaway at hindi nila sinunod ang kanilang mga propeta. Bakit? Dahil ang mensahe ng lahat ng propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala ay iisa. Ano yung mensahe ng lahat ng mga propetang ito? Ibadatullah wa jitinabut tagut. O ibadatullah wa tarkish shirk. Sa pinakamalapit na kahulugan, pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala at paglayo sa lahat ng mga Diyos-Diyosan, maging ito man ay ribulto, anito, tao, anghel, o ibang mga nilalang na sinasamba maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang pagsuway na ginawa ng angkan ng Ad. Dahil dito ay napasa kanila ang kaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hum asaw rusulan. Sila ay sumuway sa napakaraming mga propeta at sugo dahil iisa lamang ang kanilang mga mensahe. At ito ay pagpapakita ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tindi ng kanilang kasalanang ginawa, ng krimen na kanilang ginawa. Ano yung krimen na ginawa o kasalanang ginawa ng angkan ng Ad? Ito ay ang hindi paniniwala sa Panginoon na nagsugo kay Hud alayhi salam. Ibig sabihin, sa halip na tanggapin nila ang kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala at sila ay magbalik loob, iwanan nila ang mga Diyos-Diyosan na kanilang kinikilala, ay nagpatuloy sila sa kanilang
pagiging makasalanan, at ang kasalanang yun ang itinuturing ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakamalaking uri ng kasalanan dito sa ibabaw ng mundo, dahil doon sila ay makakatanggap ng pinakamalaking kaparusahan sa kasalanang napakatindi na kanilang ginawa. So hanggang dito na lamang, naway naging kapakipakinabang sa atin yung buhay ni Hud alayhi salam at ang nangyari sa kanyang angkan, at iligtas nawa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga katangian na nakita natin mula sa angkan ng Ad at sa kaparusahan na nangyari sa kanila, at sa tuwing tayo ay makakakita, makakarinig at makakaramdam ng hangin, ulap, ay huwag nating kakalimutan yung aral na narinig natin mula sa buhay ni Hud sa kanilang angkan, na ito ay nagsilbing paalala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama ang mga sahaba at mga sahabiyat. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maksudnya pengajian stasiun Pengurus Partai. Allahu ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.